Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagdagsa ng mga motorista ngayong Semana Santa, inaasahan ng pamunuan ng NLEX at SETEX. Pantay na representasyon at inclusivity, nais isulong ng mga local candidates na bahagi ng LGBTQIA community sa Pampanga. DAR, namahagi ng titulo ng lupa sa ilang mga magsasaka sa Central Luzon. PNP Chief Carlos, pinuri ang PRO3 dahil sa pagkakaaresto ng mga wanted persons sa Central Luzon. At free t-shirt printing handog ng Youth for Lenny Kiko sa Siyudad San Fernando. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Inaasahan na raw ng pamunuan ng North Luzon Expressway at Subic-Larcanac Expressway ang pagdagsa ng mga motorista sa Semana Santa. Ito'y dahil na rin sa pagluluwag ng mga travel restrictions sa iba't ibang bahagi ng Luzon na nasa ilalim ng Alert Level 1 COVID-19 response. Tiniyak naman ng pamunuan ng mga tollways na handa na sila sa influx ng mga biyahero. Narito ang report. Ipapatupad muli ng Metro Pacific Tollways Corporation ang Safe Trip Mo Sagot Ko Motorist Assistance Program mula April 8 hanggang April 18. Ito ay bilang paghahanda ng North Luzon Expressway o NLEX at Subic-Larcanac Expressway o SETEX sa inaasahang pagdagsa ng mga motoristang uuwi sa mga probinsya sa darating na Semana Santa. Ayon kay NLEX Corporation President J. Luigi Bautista, inaasahan nilang aabot sa 10 hanggang 15% ang karagdagang volume ng mga sasakyang gagamit ng expressways. Bunsod na rin ito ng mas maluwag na travel restrictions sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Tiniyak din ng pamunuan ng NLEX at SETEX na walang major roadworks at road closures. Patataasin din ng 50% ang patrol visibility sa peak period upang maayos ang speed at lane management operation. Bubuksan din lahat ng toll lanes at mayroong karagdagang toll collection points o secondary level toll booth para sa cash lane sa Balintawak, Bukawe, Mindanao Avenue at Tarlac. Gayun din, may nakaantabay na emergency medical services, incident response teams 24/7 at libreng towing service para sa mga Class 1 vehicle. Magsisimula ang mga nasabing serbisyo ng alas 6 ng umaga ng April 13 hanggang alas 6 ng umaga ng April 18. Liana Canilaw, CLTV News. Nananawagan ngayon sa mga mambabata si Health Secretary Francisco Duque III na magpasa ng isang panukala para isabatas ang mandatory vaccination against COVID-19 sa bansa. Ayon po sa kalihim, mahalaga raw may paunawa sa mga Pilipino ang kahalagahan ng pagkakaroon ng proteksyon laban sa nakamamatay na COVID-19. May detalye ng balitang yan si Angelica Cara. Welcome development daw na ituturing ni Health Secretary Francisco III kung magpapasa ng panukala ang Kongreso na gawing mandatory ang pagbabakuna laban sa COVID-19. Ipinanawagan ito ng kalihim sa gitna ng mababang bilang ng mga Pinoy na nagpapabakuna laban sa coronavirus at ng milyong vaccine doses na ma-expire sa mga susunod na buwan. Sa Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte nitong Martes, sinabi ni Duque na ginawa na lahat ng gobyerno ang kanilang makakaya upang mabakunahan ang mga Pilipino. Maraan. Hindi ko na po maisip po ano pang pamamaraan na hindi pa natin nagawa. Although, we would welcome, Mr. President, if the Senate or Congress will, if they can master that will, political will to make vaccination and booster mandatory. Like in other countries, no? Pero alam ko po, this is going to be very controversial. Pero sana naman po, Aminado naman ng opisyal na ang mandatong ito ay kontrobersyal, ngunit umaasa raw siya na maiintindihan ng publiko ang COVID-19 situation sa bansa. nagbumili ng mga bakuna. Tama po kayo, Mr. President, para maproteksyonan ang publiko, ang ating po mga kababayan. Eh, hindi naman po natin makontrol kung ayaw ng tao ang magpabakuna. Hindi naman natin pwedeng sapilitan. Pero kahit na ganun din po,
gumagawa pa rin tayo ng paraan kasi kagaya nung Nananawagan din ng kalihim sa mga kandidato na isama sa kanilang plataporma ang kahalagahan ng pagbabakuna laban sa COVID-19. niya patungkol sa kanilang nais na plataforma ng pamumuno at pamamahala ay ikampanya na rin nila yung bakuna, Mr. President. Kasi ibig sabihin, talagang napakamahalaga po itong public health policy ng vaccination natin. So dahil sila naman mga influencers sa kanila pong mga komunidad, maganda ikampanya din nila yung bakuna, Mr. President. Para talagang whole of nation and whole of government approach tayo. So yun lang po ang panawagan ko, Mr. President. Kung pwede ikampanya. As of April 4, nasa 66.2 milyong Pilipino na ang fully vaccinated laban sa COVID-19. Nasa 12.2 milyon naman ang nakatanggap na ng kanilang booster dose. Patuloy na nananawagan ng DOH sa nasa 46.8 million eligible individuals na magpaturok na ng booster dose para sa karagdagang proteksyon. Angelica Cara, CLTV News. Higit 300 titulo ng lupa ang pinamahagi ng Department of Agrarian Reform sa ilang mga magsasaka sa Central Luzon. Ayon sa pamunuan ng DAR, naway higit na pagyamani ng mga benepisyaryo ang kanilang tinanggap na lupa upang matiyak ang food security sa bansa. May ulat si Felix Barrios. Namahagi ng titulo ang Department of Agrarian Reform o DAR sa ilang mga magsasaka sa rehiyon ngayong ika-6 ng Abril. Ginanap ang land title distribution sa Brenzigiao Convention Center sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ay bahagi ng project split o support to parcelization of lands for individual titling at naisakatuparan sa pagtutulungan ng DAR at Registry of Deeds. Ilan sa mga benepisyaryo ng programa ay galing pa ng Aurora, Bulacan, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales at dito sa Pampanga. Ayon kay DAR Region 3 Director James Arsenio Ponce, sulit naman daw ang naging biyahe at paghihintay ng mga magsasaka na tumanggap ng sariling titulo ng lupa. Ito na raw kasi umano ang katuparan ng kanilang matagal ng pangarap. We will be issuing 318 C titles covering 455 hectares po sa ating mga magsasaka ngayong araw dito sa Brenzigiao Convention Hall. Labis naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo gaya na lamang ni Mang Romer Maniaol ng Candaba, Pampanga. Sa wakas, sa matagal na paghihintay, hindi na sayang yung paghihintay namin, matatanggap na namin sa wakas yung aming titulo. Nagpapasalamat po kami kay ASEC Bernie Cruz, sa pangunguna po niya siguro, sa Department of Agrarian Reform. Sa bumubuo po, siyempre hindi ko na po isa-isahin. Nagpapasalamat po ako. Kabilang din sa mga nabigyan ng titulo ang 71 years old na si Crispino Reyes mula sa San Ildefonso, Bulacan. Kahit malabo mata ko, masayang-masaya ako talaga. Maraming salamat. Una, Panginoon. Pangalawa, sa mga tigadar. Pangatlo, sa mga namumuno sa ating pamahalaan. Hinirang na panauhing pandanga si DAR Secretary Bernie F. Cruz sa kanyang pahayag, isang napakalaking tulong daw ito sa mga magsasaka sa rehiyon, lalong-lalo na sa mga nagkakaedad na. Sana pagyamanin nila, pagtulong-tulungan nilang maging productive yung lupa para yung food security ng bansa ay mapanatili natin at hindi tayo maging import dependent. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pantay na representasyon at inclusivity nais isulong ng mga local candidates na bahagi ng LGBTQIA community. At Pangulong Duterte, wala raw susuportahan na presidential candidate sa eleksyon 2022. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. Sa iba pang mga nangungunang balita, isang milestone daw na maituturing ang pakikilahok ng mga miyembro ng LGBTQIA community sa lokal na halalan. Ayon po yan sa political analyst na si Professor Grace Hamon. Kabilang sa kanilang mga nais isulong ang equal representation at inclusivity sakaling palaring maluklok sa pwesto. May exclusive report si Felix Barrios. Kapansin-pansin ngayong eleksyon ang pagdami ng bilang ng mga kandidatong bahagi ng LGBTQIA community dito sa Pampanga. Bahagi sila ng nagbabagong politika sa bansa at gumaganap sa hamon ng panahon. Isa sa mga kandidatong kabilang sa LGBTQIA community, si Pandaras Barangay Captain Edsel Miranda, na kumakandidatong konsehal sa siyudad ng San Fernando. Pagkatapos po ng eleksyon, ang mga gays tinatabi na. Ang hirap po talaga, ang hirap i-explain. Pero marami po akong ipaglalaban. Una sa lahat, kailangan yung respeto. Bilang kaming mga LGBTQ na tapat kaming naglilingkod at nakikipaglaban sa aming karapatan. Sana ibigay po ninyo yung dapat para sa amin. Si Judith Villarreal, isang entertainer na mas kilala sa pangalang Aramuna. May karagdagang advokasya para sa mga Fernandino kung siya ay palarin na maging miyembro ng Sangguniang Panglungsod. Bigyan ng pansin yung mga entertainers and yung pag-promote ng kultura, lalo na yung kultura ng Kapampangan, na medyo nawawala na yung pagsasalita ng Kapampangan ng mga ibang mga bagong henerasyon natin ngayon. Kailangan natin i-promote yon. And then, syempre, yung mga katulad natin, mga LGBT, na may plano tayo na alam kung makakatulong sa mga katulad nating LGBT at sa mga senior citizen na love ko din. Maging boses ng lahat ng mamamayan naman at isang inclusive representation ng advokasya ni Vladimir Sigua, isang international fashion designer na mas kilala sa pangalang Glady Sigua o Tita SB. Ngayong eleksyon, susubok si Sigua na maupo sa konseho ng Arayat, Pampanga. I will be the voice of everyone na nangangailangan ng tulong. I will be the one na magsasabi sa konseho, magsasalita akong representante, lahat ng mga ano ka mang sektor, LGBT ka man, senior citizen ka man, BHW ka man, tricycle driver ka man, or teacher ka man, magsasaka ka man. Akong magiging boses nila patungo sa taas. Kung ano man yung hinaing nila, akong magiging boses. Ayon kay University of the Philippines Professor Grace Hamon, isang political analyst, ang representasyon ng mga LGBTQIA candidates ay isang milestone ngayong eleksyon dahil nagkaroon ng boses ang mga discriminated na sektor at malaki umano ang maitutulong nila upang mapunan aniya ang mga pagkukulang sa programang nakapatungkol sa gender development and equality. Ang mensahe nila Kap Edsel, Aramuna at Tita Blady sa kanilang mga kababayan at kasyudad. Pangako ko kaya kayo mag-obra ko at magserbisyo kung totoo para ka rin kaya katamong kabalin. Kaya po masayang yung boto yu. Yan daratang May 9. Sana po masubukan nyo muna ako. Huwag nyo muna po akong husgahan kung ano man po yung aking magagawa. Ojo kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra. Mahal ko po kayong lahat, mga Fernandino. Felix Barrios, CLTV News.
Mananatili umanong neutral si Pangulong Rodrigo Duterte sa usapin ng pagsuporta sa mga kandidato para sa pagkapangulo sa May 9 elections. Ito'y sa kabila ng kahilingan ng kanyang anak na si Mayor Sara Duterte na suportahan ito si Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. Ang dahilan ng Pangulo sa pagiging neutral, alamin sa ulat ni J.M. De Jesus. Sa Talk to the People nitong Martes, muling iginiiti Pangulong Rodrigo Duterte na wala siyang susuportang kandidato sa pagkapangulo sa election 2022. Gayunpaman, inihayag naman niya ang suporta para sa kanyang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte na kandidato sa pagka-vice presidente. Ako, wala akong kandidato. Hindi ako namumulitika. I'm just announcing. Wala akong kandidato ni sino man sa pagka-presidente. I remain neutral. Ang aking kasi, presidente ako, tapos magkampi ako ng isa, magdududa yung ginagamit ko yung resources ng gobyerno. Magulo na. If you are a president and you have the resources na nasa beck and call mo, ano man ang gawain ng mga suspitsa, ang tao na ginagamit mo para sa isang kandidato. Kaya nga wala kaming kandidato, except of course my daughter. So I have to mention her because she is my daughter. Aminado naman ng Pangulo na may sinusuportahan siya mga kandidato sa pagkasenador, pero hindi niya binanggit kung sino mga ito. Pati yung mga senador na gusto ko sanang mailagay dyan. But I'm not mentioning any names. I'm just trying to avoid politicking because baka masabi tayo sa COMELEC. Maging ang kanya mga cabinet secretary sinabihan din daw ng Pangulo na umiwas na lamang sa pag-endorso ng mga kandidato. Ayon sa Pangulo, mas mainam na lubusin na lamang ang mga natitirang araw sa pagsiservisyo sa bayan. The government, at least the armed forces, pati ang police, pati kami sa gobyerno, we are not allowed to campaign. Well, of course, yung mga cabinet members, they can. But just to make things equal, sinabi ko nung past two elections, mga cabinet members, sabi ko, lalo na ngayon paalis na tayo. Huwag na tayong magkampi-kampi ng kandidato. We'll just make the most out of the remaining days to wind up and sit back to tingnan natin yung ating nagawa para sa bayan. Samantala, una nang sinabi ni Mayor Sara na umaasa siyang makukuha nila ng kanyang presidential bet na si dating Senador Bongbong Marcos Jr. ang suporta ng kanyang ama. Gayunman, igagalang daw ng alkalde ang desisyon ng Pangulo kung hindi ito mag-endorso ng kandidato. J.M. De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. PNP Chief Carlos pinuri ang PRO3 dahil sa pagkakaaresto ng mga wanted persons sa Central Luzon. PRO3 kasado na para sa Semana Santa. Pagbabantay sa halalan, handa na. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Pinuri ni PNP Chief Jonardo Carlos sa mga tauhan ng Police Regional Office 3 para sa mga matagumpay na operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng mga most wanted persons sa Central Luzon. May detalye na balita niyan si Felix Barrios. Pinuri ni Philippine National Police Chief General Jonardo Carlos ang Police Regional Office 3 nitong Martes, 5 ng Abril, dahil sa pagkakaaresto ng mga wanted persons sa Central Luzon. Ito'y matapos ang isang linggong operasyon simula ika-28 ng Marso hanggang ika-4 na Abril
na nagresulta sa pagkakahuli ng 138 katao na may outstanding warrants. 25 individual dito ang maituturing na most wanted. 118 katao rin ang naaresto dahil sa illegal na droga at 116 sa illegal na pagsusugal. Umabot din ng mahigit 200 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 1.4 million pesos. 2 kilo ng marijuana na nagkakahalaga ng 240,000 pesos at pera na ginamit sa illegal na sugal na nagkakahalaga ng 47,000 pesos ang nakumpiska ng PRO3. Ayon kay PRO3 Director, Police Brigadier General Matthew Bakay, ang kanilang accomplishments ay naging posible dahil na rin sa walang sawang suporta ng mga local chief executive sa kampanya ng PNP laban sa kriminalidad. Ang pagpuri ni Carlos para sa Police Regional Office 3 ay isa raw magandang pag-usad ng kampanya laban sa kriminalidad at iligal na droga. Ayon pa sa PRO3, ang pagtutulungan umano ng kapulisan at ibang ahensya ng criminal justice system ay isang napakahalagang gawain upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa at pagprotekta sa komunidad laban sa krimen. Felix Barrios, CLTV News. Kaugnay po ng balitang yan, makakasama natin live si Police Brigadier General Matthew Bakay para bigyan po tayo ng update ukol sa kanilang preparasyon sa Semana Santa at sa nalalapit na eleksyon. Magandang gabi po sa inyo, Director. Welcome po sa CLTV News. Thank you, Jennifer. Magandang gabi at magandang gabi sa iyo at sa iyong mga tagapanood dito sa CLTV. Good evening. Good evening, sir. Before anything else, congratulations po sa inyo sa PRO3 dahil sa accomplishment no, na inyo pong nagawa at pinuri pa po kayo no, ng ating PNP Chief. Congratulations po sa lahat ng bumubuo ng PRO3. Anyway, simulan po natin ang ating panayam. Una po siguro katanungan, ano, paano po ba o gaano po ba kaporsigido ang PRO3 na matuges ang lahat ng masasamang loob dito po sa rehiyon? Paano po ninyo ito pinaghandaan considering na malapit na rin po no, yung election and we know na ang PNP ay magiging abala rin po no, to, of course, to make sure na magiging peaceful yung halalan. Unang-una, meron tayo yung tinatawag na one-time, big-time, no? Yung simultaneous anti-criminality law enforcement operations, Jennifer. Kaya kung nakita nyo, marami tayong mga wanted persons na na-arrest, meron tayong operations on anti-illegal drugs, meron din tayo sa mga other forms of criminality like illegal gambling. Ito ay ginagawa dito sa Police Regional Office 3 na kung saan lahat ng units natin sabay-sabay, kaya nga simultaneous siya, the provincial offices, the municipal police stations are required to accomplish itong mga binibigay natin sa kanila para in 1 week, this is normally in a 1-week operation, ma-account natin yung mga wanted persons, lalong-lalo na, of course, admittedly, when we account for wanted persons, those with warrants of arrest, nababawasan na rin natin yung possibility of crimes being committed in the streets. Kaya ngayon, na-notice nyo, even our crime volume is lumiit over the period, no? The same period compared to that of last year. And then overall, if we try to connect this with the coming elections, nakikita din po natin that even yung mga guns for hire na pwede maging potential private armed groups ng mga politicians, na-arresto rin natin. Kasama sila doon sa mga warrants of arrest, sa mga wanted persons na huli natin over the period. Kaya ngayon, admittedly, mabuti naman at even our own Chief PNP na nakita naman yung effort ng mga lower units natin. And this will continue, by the way, Jennifer. This will continue because of the prevailing situation na ngayon, malapit ng election, about 34 days na lang yata. Ipagpapatuloy natin ito, yung checkpoints, meron tayong mga continuous application for search warrant over identified crime groups. By the way, let me break the news na sa inyo that in Nueva Ecija, about 2 p.m. kanina, we were able to arrest a couple drug pushers kung saan nakahuli tayo ng 3 kilos of shabu, more or less worth of 20 million pesos in Cabanatuan. So nakita nyo, tuloy-tuloy po tayo, and of course, as the regional director, I'd like to commend our lower units on this relentless, unceasing, unending anti-criminality operations natin.
And of course, ito po nga panahon ng eleksyon, no, hingi na rin po kami ng update sa inyo, Director. Kaugnay naman po ng gun ban. Kumusta po, base po sa datos po ninyo, marami po ba ang mga nahuhuli na lumalabag dito po sa batas na ito sa eleksyon? Yes, as of our last report starting January 9, kung saan tayo nag-umpisa no, na mag-conduct ng checkpoint. By the way, yung mga quarantine control checkpoints natin related to COVID had been converted to law enforcement COMELEC operations na. And as of our last report, around 1,300 persons na ang nahuli natin pertaining to the gun ban and other dangerous weapons. So ngayon, yung checkpoint natin will continue. As I've said, we will strategically deploy ang ating mga checkpoints. Ito na rin para masiguro ang safety ng ating mga botante pagdating ng actual elections on May 9. And also, of course, for the other candidates who are still having their campaign. Sa ngayon, all candidates are in the thick of preparation sa mga campaigns nila. And regardless of the political affiliation, sinabi ko naman ng personnel natin, to secure, maglagay ng route security, area security, at ito lang para masiguro ang kapayapaan and the safety and security of everyone. Alright. Director, meron pong ilang mga pulis no, sa Pampanga ang nadawit po sa Polidap kamakailan. Ano na po ba ang update sa kanilang kaso at paano po ninyo titiyakin sa publiko na of course no, hindi naman po lahat ng pulis ay skalawag? Yes, this is a very unfortunate incident na kinasangkutan ng ating mga kapulisan diyan sa Pampanga. But nevertheless, it has been my policy, ito naman sinabi ko sa kanila, that we will not condone nor tolerate impropriety in the performance of official functions. Kayong 10 police na involved, they've already been relieved from Pampanga PPO. Nandito na sila sa regional headquarters, regional personnel holding accounting unit natin. Also, their direct supervisor, yung chief of office nila, and until umabot sa kanilang provincial director, no, were relieved of their position pending investigation. And based on what I've heard, I think the criminal prosecution against them will continue. But on the side of the PNP, yung administrative case nila is already being attended to by the Regional Internal Affairs Service. So, as the regional director, tinatawag naman tayo as the leader of Police Regional Office 3, I apologize for such an incident, but nevertheless, this is just an incident na hindi naman pervading. It's an isolated incident, and we hope that with the good deeds na ginagawa naman ng ibang kasamahan natin, we can, of course, redeem itong pangyayari na ito. Alright, bago po tayo tumungo sa Semana Santa, ano po ang ginagawa ko ng PRO3 no, para matiyak na hindi na po masusundan pa itong nangyari ito? Yes, we are strictly enforcing ngayon. Ito yung tinatawag nating red teaming, mga inspection ng mga senior officers natin sa regional headquarters. Of course, meron yung visitation din ng mga regional pastoral officers natin, ng mga pari natin for moral recovery, moral reformation, and yung mga of that nature. And of course, yung direct supervision, ini-insist ko sa ating mga immediate supervisors na i-supervise yung mga tao nila. Make sure na lahat ng ginagawa ng ating mga police is within the bounds and limits of our regulations. Of course, ito naman ay ginagawa natin ng ating mga immediate supervisors, and that we will continue to do so para maiwasan na yung mga ganitong incident. Definitely, as I've said earlier, we will not condone nor tolerate itong mga infractions na ginagawa because it affects the entire organization. There are 12,900 PNP personnel of Police Regional Office 3 and nadadamay dahil lang sa kalokohan ng 10 PNP personnel. Alright, kumusta naman po, Director, ang paghahanda no, ng ating mga kapulisan sa rehiyon? Malapit na po ang Semana Santa. Yes, we have already launched itong security preparation natin in view of the upcoming Holy Week. Ito na rin yung tinatawag natin, isabay na rin natin yung summer vacation ng ating mga kababayan. So next week, ito na po yung Holy Week natin. We will deploy more personnel, lalong-lalo na dito sa ating mga highways, sa ating mga kalsada, and all points of
vacation, yung mga resorts na matatagpuan dito sa Police Regional Office, especially in Aurora, in Zambales, Bataan, and in all areas, magkakaroon tayo po ng mga police assistance desk. That is to assist yung mga bakasyonista natin, and even though sa mga religious sites na pupuntahan ng ating mga kababayan, the presence of the police will be felt. Ito yung mga parts ng mga preparations natin, and that plan will implement pagdating ng Holy Week, that is starting Monday next week, Jennifer. Pagdating naman po sa halalan, of course, sa May 9 na po ito, kumusta naman po ang preparation na ginagawa po ng PRO3 to make sure na magiging peaceful po? I believe sa Central Luzon, may mga lugar po na nasa code yellow, at ito po yung mga kailangan talaga nating binabantayan. Yes, Jennifer, we are almost matatawag natin home stretch in the security plan na nilatag natin para ma-secure ang election natin to achieve a safe, accurate, fair and free elections. Marami na tayong ginawa starting January 9. But what's important to say is that we are constantly in coordination with the COMELEC. Merong mga resolutions issued by the COMELEC na kung saan it governs the conduct of the election. And on the part of the law enforcement law enforcement ng ating gobyerno, nandiyan yung armed forces, nandiyan yung Coast Guard, tuloy-tuloy yung coordination natin. And right now, palapit ng elections, I've said, I think 33 or 34 days na ito, ang magiging focus na natin is on the actual day of the election. Yung deployment natin sa mga polling precincts. Of course, nandyan pa rin yung transport, by the way, of the vote counting machines and all accountable forms from the COMELEC. Ito talagang our hands are full, so to speak. But suffice it to say, ang Police Regional Office 3, along with other agencies of government, in coordination with them, we are ready. All plans are already in place. It's a matter of implementing them. And of course, hingi na rin natin yung tulong ng ating mga kaibigan like you, Jennifer, sa media, para ma-disseminate itong mga kinakailangan nating perhaps do's and don'ts during the elections. Ito pa ngayon yung summer vacation natin and yung Holy Week. So yes, we are ready. Suffice to say na ang ating mga personnel, kinancel na natin lahat yung mga leave nila. Until and after matapos ang election, all 12,900 personnel of PRO3 will be on the ground para masiguro natin ang maayos na election, Jennifer. Opo. Director, so far, kumusta po base sa obserbasyon ninyo? Nagsimula na po ang pangangampanya sa mga local officials at alam naman po natin, minsan kung hindi man sa mga politiko, pagdating sa mga supporters, doon po nagkakainitan. So far, sa Region 3, kumusta naman po? Yes, we are happy to report that as of now, as we speak, Jennifer, generally the campaign period na nagumpisa sa local is relatively peaceful. Perhaps naging effective din yung ginawa natin na kung saan nagkaroon ng caravan, nagkaroon ng peace covenant among the candidates, na kung saan ginawa natin lahat pala natin dito sa mga probinsya, sa mga municipality ng Police Regional Office 3. Pinagtagpo natin yung mga opposing candidates. They've pledged their support for a peaceful election. So ngayon, tulad ng yung sinabi, mukhang mas mainit pa sa mga supporters. But again, ang laban lang naman dito is all about, of course, yung mga platforma ng ating mga kandidato and the candidates themselves. Myself, I would like to commend who are all mature, talagang they are pinapakita nila yung mga platform nila of government and in order to get the votes from the electorate. But nonetheless, at the end of the day, ang magiging measurement ng lahat ng the barometer of all of this, what we have been implementing will be on May 9. Doon natin makikita that there will be bloodless, less violent incident na mangyayari because of the elections, Jennifer. Before I let you go, Director, mabilis na mensahe po sa ating mga karehiyon ngayong next week na ang Holy Week. And of course, summer vacation at papalapit na halalan. Ano pong mensahe po niyo sa ating mga karehiyon?
Yes, sa ating mga kababayan dito sa Central Luzon and of course those coming from other areas who will spend their Holy Week sa mga tourist spots dito sa police area ng Region 3 ng Central Luzon. Alam naman natin marami dito. Ingat po tayo sa biyahe. Of course, sa expressway, there are incidents still dahil sa mga sasakyan nagkakabanggaan. So please, mag-ingat po tayo. And if there are any incidents that you wish na ipaabot sa police, as I've said kanina, meron po tayong mga policeman na i-deploy sa ating mga tourist spots, police assistance desk, sa ating mga highways, main thoroughfares. And again, it's the same, no? Yung sinasabi ko that mag-ingat po tayo lahat. And in so doing, akin na rin pong hinihingi ang cooperation ng lahat, lalong-lalo na po kung meron mga checkpoints sa ating mga police, lalong-lalo na sa Kribit to just please cooperate what we are doing anyways for the safety of everyone, Jennifer. Alright, maraming salamat po at kayo rin po no, sa PRO3, mag-iingat po kayo dahil malaki-laki po yung inyong responsibilidad na gaganapin sa darating na mga araw. Stay safe and stay healthy po, Director. Maraming salamat po. Same to you, Jennifer. Mga kareyon, Police Brigadier General Matthew Bakay, Director po ng PRO3. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kabataan, muling hinikayat ng COMELEC na bumoto sa halalan. Free t-shirt printing handog ng Youth for Lenny Kiko sa Ciudad San Fernando. At mandatory attendance ng mga kandidato sa debate, susulong daw ng COMELEC para sa susunod na halalan. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Hinikayat ng Commission on Elections sa Nueva Ecija ang mga kabataan na lumabas at bumoto sa araw ng halalan. Ayon kay Election Officer Attorney Cotto, maaaring magpanalo ng kandidato ang sama-samang boto ng mga kabataan. Katumbas din daw ito ng 3 taong panunungkulan ng isang local leader na maihahalal. Narito ang report. Binigyang kahalagahan ng boto ng kabataan sa Kilos Kabataan makibahagi sa Halalan Virtual Youth Forum na idinaos lamang kamakailan. Ayon kay Nueva Ecija Provincial Election Supervisor Fernando Cotom, mahalaga ang pagboto ng mga kabataan dahil kaya nitong magpanalo ng kandidato. Patunay rito ang datos noong 2019 May elections kung saan binubuo ng kabataang botante edad 18 hanggang 29 years old ang 30% ng kabuuang bilang ng mga rehistradong botante sa bansa.
Kung titingnan ang kasalukuyang datos sa Nueva Ecija, higit 447,000 na kabataang rehistrado ang may kakayahang magpanalo ng kandidato kahit sa lokal na posisyon. Ngunit pahayag ni Cottom, bagamat madalas na pinapaalalahanan ng mga botante sa kahalagaan ng pagboto, umaabot lamang sa 78 hanggang 80% ang bilang ng karaniwang bumoboto tuwing halalan. Kaya naman, nananawagan si Cottom na dapat lumabas at makilahok ang bawat botante sa araw ng halalan. Marapat din na hindi lamang sila basta-basta bumoto kundi maging matalino rin sa pagpili ng mga ihahalal na opisyal. Ayon pa ni Cottom, bumoto hindi lamang para sa sarili kundi para sa kinabukasan ng pamilya at kapwa. Ang nasabing forum ay pinangasiwaan ng Philippine Information Agency kasama ang Commission on Elections, Nueva Ecija Police Provincial Office at College for Research and Technology. Liana Canilao, CLTV News. Tuloy-tuloy ang paghahanda ng iba't ibang taga-suporta ni na VP Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan para sa kanilang Grand People's Rally sa Robinson's Park Hills ngayong Sabado. Ang ilang kabataan sa Siyudad San Fernando nag-aano ng libreng t-shirt printing at mga stickers. Libreng sakay naman ay ikinasa ng mga kakamping mula sa Makabebe. May detalye ng balitang yan si Felix Barrios. Ito ang eksena sa MacArthur Highway dito sa Barangay San Isidro sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Tanghali, Miyerkules, ika-6 ng Abril. Ang mga kabataan na supporters ni na Presidential Candidate Vice President Leni Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan hindi alintana ang init ng araw para makapagbigay ng libreng t-shirt printing sa ibang kakamping. Preparasyon umano ito para sa pagdating ng Team Robredo Pangilinan sa Pampanga sa Sabado, ika-9 ng Abril. As of now po, namimigay po kami ng free t-shirt printing po at saka po ng free stickers po sa mga sasakyan po na dumadaan. Para po actually maka-encourage sa darating na April 9 po, since darating po si VP Leni po dito for her grand rally and Senator Kiko din po. So this is a way to actually encourage our this community na maka-attend man lang sa April 9 or kahit magpakita man lang kaming support, kaming mga youth na we are all for Leni and our support goes for her. Hindi na raw importante kung ito ay mapansin ni VP Leni. Ang kanila lamang kagustuhan. Sa amin po hindi na po importante kung makikita po ni VP Leni or hindi, for as long as we are doing this for the right purpose, which is to actually let the people know that VP Leni is being felt here in San Fernando or here in Pampanga. Iba-iba naman daw ang reaksyon ng mga motorista na dumadaan. While our fellow kakampings are passing by this area, we are getting their support or their warm support while they pass by. Pero as we know, this is a democratic country, so we are also receiving other yung mga reactions po ng ibang mga supporters. Others would be doing the signs, the sign language of their candidates bet. But still, we are fighting for democracy. Ang kanilang apila sa mga kamukha nilang kabataan. Tayong lahat ay nag-e-expect ng magandang kinabukasan, especially tayong mga kabataan, tayo yung magbe-benefit ng magandang kinabukasan. And for us to have a better future, kailangan iboto natin yung tama at merong malinis na track record at walang anomalya sa anumang doon sa kanyang record sa gobyerno. Samantala, naglunsad naman ng libreng sakay para sa rally sa Sabado ang Youth for Leni Kiko Makabebe Chapter. Tinawag itong Biyaheng Leni Kiko o libreng sakay sa lakbay ng mas angat na buhay. Paraan daw ito upang maipakita ang kanilang suporta sa kandidatura ni Robredo na nakikita nilang magdadala raw ng tunay na pagbabago. Felix Barrios, CLTV News. Dapat na magtulak na isang legislation ang Kongreso para gawing mandatory ang pagdalo ng mga kandidato sa mga debate na ikinakasa ng Commission on Elections. Ayon sa COMELEC, isusulong daw nila ito para sa susunod na eleksyon. Narito ang detalye ng balitang yan. Sa laging handa briefing noong April 4, 2022, sinabi ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia
na mananawagan sila sa Kongreso na gawing mandatory ang mga election debates na inoorganisa ng Commission on Election o COMELEC. Ang posisyon po ng COMELEC dyan, siyempre, ay ipupush mandatory yan, lalo na sa mga susunod na debate, sa susunod na mga halalan natin. Paano po namin gagawin yan? Again, kukumbinsihin po natin ang ating kagalang-galang na Kongreso na sana po ilagay na po talaga na requirement na a-attend ang lahat ng mga magiging kandidato, local man at national, sa mga ipapatawag na debate ng Commission on Election. Kung hindi, pwede siya maging ground ng disqualification. At the same time, pwede maging ground ng election offense. Dagdag pa niya, sa kasalukuyan ay wala pang umiiral na batas at wala pang maidadagdag na sanction patungkol sa mga hindi aattend ng COMELEC debate. Diyan nga po kami nagkakaproblema dahil wala po kasi umiiral na batas. Wala po tayo maidagdag na sanction maliban sa unang sanction lang tungkol sa e-rally ang pwede natin maipatupad para sa ating mga kandidato. So hopefully po mas magkakaroon ng ngipin at magiging mandatory ito sa mga darating na eleksyon pa. Ayon pa kay Garcia, ang mga debate umano ay hindi lamang basta isang aktibidad. Maituturing daw ang mga ito bilang pintuan na magpapakita ng kaloob-looban at kaisipan ng isang kandidato. Samantala sa naunang dalawang debate na inorganisa ng COMELEC ay dumalo ang 9 na presidential candidates maliban kay former Senator Ferdinand Marcos Jr. Ang susunod na COMELEC-sponsored presidential and vice presidential debate ay gaganapin sa April 23 to 24. JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Floor. Narito po magiging tayan ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan natin ay namataan na po sa layo na lamang ng 15 kilometro dyan po sa may timog silangan ng Davao City or ito po ay nasa vicinity na ng Laak, Davao de Oro. At easterlies and northeasterly surface wind flow naman po nakakaapekto dito sa Luzon. Samantala po ang Palawan at Mindanao, magiging maulap po ang papawiri na may inaasahang mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng LPA. Ang Visayas po ay magiging maulap din ng papawirin, meron din po inaasahang mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot din po ng LPA. Samantala ang Cagayan Valley, Central Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, at ang Quezon ay maulap din po ang papawirin na may inaasahang mga pagulan, dulot po ito ng northeasterly surface wind flow. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi pa ng Luzon, magiging bahagi hanggang sa Comisan ay magiging maulap po ang papawirin. Meron din po inaasahan mga isolated light rains. Ito po ay dulot din ng northeasterly wind flow. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.